Nakaligo na pamigsa pa. Hello there. Nakaligo. Ito na pamigsa itong laing spot. Ikaw na doon may bagong. Asa ka labay? Arang lami ah, tingnan natin lang ko rin. Apa ero? Mga chikiting. Nangahawas ng ano? Sorry, darog. Sarap yung buhok. Was-was ako dito ano eh. Matiya! Mat! So namin sa Pikas na side. Last arena mo kaya dito may sa